Kaya pare, naimbag man ta nakaster kay nga gasawa di poultry farm ni Madam Basyan. Ah, ayaw na pala. Yung makapasar lang, nagtikato ang trabaho. Anya, apa anak ko ng tikasta? Wala. Saan ka man ang mga kita raramihan na? Nagtatabod na ko ng tumay. Ha? Nanguna na japak la. Udlo nga iso tigabayagan ng trabahador ni Madam Basya. Yung pahaw, lukit kita, ni parang gargaraw na, nagtabod na talaga siya. Bayan, manang araw. Gargaraw na, nagtabod. Ulam ko pala sa Udlo nga iso tigabayagan ng trabahador ni Madam Basya. Yung pahaw, Kurang. nanguna na japak la. Udlo nga iso tigabayagan ng trabahador ni Madam Basya. Yung, lukit kita, di pa naggargaraw na, nagtabod na talaga. Sikakat di mo pare. Ang mga tunali patam, agapumod lang yung tikasta ng style mo, kinakait katamitisigo na trabaho. Lumakitang tanggan ka pare. Ambong ko magamin nga lugar, ikinaagin lalay mo. Mapalinumot nga yung suruy tayo, kinasaya tawagas. Sana kasta, baga ampay at tabod ya tao. Tapay sika, lalay ka lang unay. Anya. Imbes na nakastrek kayo tibayat at trabaho. Nasimpot kang naparapor ti pusyo. Kang kasta ka mo tinagsasaw. Ang mga nusan nga bayag at may kat kayo man nga gasawa. Kanya lakit din. Tidak, Basya. Ay, Basya.